ka na ba? Tapos yung hiniling mong yun, natupad. Oh. Pero pag ako yung hiniling mo, baka hindi pa matutupad yun. Oh. Ang kapal na mukha ng babaeng nagsasalita na yarn. Oy, pero may mga ganun yung humihiling sila. Tapos, bigla na lang natutupad. Bakit kamo? Kasi sinasamahan din nila yung paghiling nila ng gawa. Hihiling ka na maging maganda ka, pero di ka naman nag-aayos. Hihiling ka na maging maayos yung skin mo, pero hindi ka naman nagpapaderma. Bumibilad ka pa rin sa araw. Humihiling ka na dumami yung pera mo, pero gastadora ka naman. Hindi talagang mangyayari o matutupad yung hinihiling mo kung hindi mo rin gagawan ng paraan, kabisyo. Kaya kung gusto mo ako, edi, ano pa nga ba? Charot! May darot! Hindi. Edi kung gusto mong magkapera, edi mag-ipon ka. Kung gusto mong gumanda, edi mag-invest ka sa sarili mo. Ganun lang yun. Pero syempre, may mga ibang mga kabisyo tayo na naniniwala sa pagiging deboto. Yan! Today is the Black Nazarene Day at marami tayong mga kabisyo out there na talaga nga namang naniniwala, nananampalataya at deboto ng Poong Nazareno. Hello, Konyo Bicolano. Dito lang sa Love Radio, hindi na namin kinakailangang pumunta ng Quiapo kasi meron na kaming Konyo Bicolano. De, charot lang, widarot. Eto kwento ko lamang po sa inyo Napakalupit na storya nito. Tatay ko mismo sumama sa prosesyon ng Poong Nazareno. This was back in 2000s pa. Tapos, pagbalik niya ng bahay namin, sobrang grabe. Parang taong grasa siya. Ganun. Bumalik yung tatay ko. Di ko siya nakilala kasi ibang klase yung itsura niya nung time na yun. Pero iba yung pakiramdam niya nun. Alam mo, parang blessed na blessed siya. Tapos kaming lahat sa pamilya, parang merong pinahawak sa amin na towel, color white, tapos naging dirty white na lang yun. Naipunas niya raw yun sa paanan ng Poong Nazareno. Alam niyo ba, after 3 days, nanalo kami. Hindi sa loto, kundi sa loteng. Illegal pala yun. Pamilya ni Rakitera gumagawa ng illegal. Pero dati po yun hindi pa ako aware sa mga nangyayaring ganun. So, loteng, nanalo kami ng loteng. Ito yung may numbers na hindi lang 6 yung itataya mo. Pero kapag binola siya sa loto, so 'di ba sa loto 6 yung number na kailangang parang piliin o kaya i-draw. Tapos sa loteng naman, tataya ka pero hindi lang 6 na numero yung pwede mong itaya. 12 yung pwede mong itaya. So dun sa 12 na numbers na pinili ng nanay at tatay ko, nanalo. Yung may 6 doon, pumasok dun sa loto result. Oo, so nanalo kami nun. Tapos, I think pinanghanda. Tapos yun, parang feeling nila, ang swerte, ganyan. Ito ay bigay ng ganito, ganyan. Tapos, narealize ko nun, ganun pala magkapera. Tumaya ka ng loteng. Shoutout po sa mga gumagawa ng illegal dyan. Nagloloteng pa rin hanggang ngayon. Sa mga probinsya, hindi loteng ang tawag dyan. Alam nyo kung ano? Weteng. Shoutout po sa mga loteng lord. Weteng lord. Tigil nyo na po yan. 2024 na. Pwede naman tayong magbagong buhay. Pwede naman tayong gumawa ng tama. Oo, yung tama na mali. Ba't ganon? Nag-i-encourage pa ng kamalian. Basta, mahala ka na dun, kabisyo. Diskarte mo na yan. 2024 is the year na kinakailangan na ikaw ay talagang maging mabuti. Kasi konti na lang. Malay mo, tawagin ka na ng taas o ng iba pa. Depende sa kung anong mga nagawa mo.
So, alam mo na. At mas alam mo na to, 3 to 5 tayo magkakasama ngayong araw na itetsu. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ay ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret File. 14 years old pa lang ako. Nabuntis na ako. Pero naka-jackpot ako. 14 years old, nabuntis na, pero naka-jackpot daw siya. Iniisip ko tuloy, naka-jackpot siya dahil yung napangasawa niya, yung nakabuntis sa kanya, milyonaryo, bilyonaryo, sagot lahat ng educational plan, health plan, lahat na ng klaseng plan. Para sa bata, goods na. Tsaka para sa kanya na rin. 14 years old, dati ginagawa ko niyan. Nag-aaral ako. Tsaka nagte-10-20 pa ako niyan. Wala pa akong alam sa mga landi-landi na yan. Oo, nakasuot pa nga ako niyan ng baby bra eh. Hindi pa ako nagbabra talaga noon. Baby bra pa lang, sando-sando. Wow. 14 years old yarn? Pero yung iba, 14 years old, nagpapabuntis na agad. Diyos ko. Anyway, abangan niyo po yan sa akin. Pagbabalik kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si